Okay, kani siya is screen problem for a Dell Latitude laptop. So right side sa yung screen na ay vertical lines. This is a result of liquid damage during Typhoon Tino niya ato na siyang replace ang screen. Mao na niya iyang replacement screen ready to be installed. Okay, so same part number og compatible ra sa Dell Latitude ang ato ang replacement. So mao na ni after installation, testing ta sa unit. O ni-display na ang atong Dell. So right after ato ni siyang installan pud og bag-o nga SSD drive para sa iyang new operating system since na damage pud ang iyang old hard drive. At the same time nag-upgrade na pud ang unit. So mo na siya ang final result after na install ang iyang Windows o ni-run na ang machine with all the drivers installed na. Okay, so we are still using Windows 10 operating system